po kayo mag-alala. Hindi ko po sasaktan yung anak niyo. Isa lang naman yung paraan para hindi mo talaga masaktan yung anak ko eh. Hindi ko po talaga siya sasaktan. Makipaghiwalay ka sa anak ko. Mahal ko po si Nika. Kung talagang mahal mo siya, hihiwalayan mo yung anak ko. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Nika, itago mo na yung pera mo. Gagawa na lang ako ng paraan. Sige na po, Mama. Tanggapin niyo na po ito. Wag na anak, ako nang bahala sa kuryente. Mama, tanggapin niyo na po to. Baka maputulan po tayo. Pero anak, ikaw na yung nagbabayad sa renta, sa tubig. Sa akin na nakatoka yung kuryente kaya gagawin ko ng paraan. Ako na po sasagot ngayong buwan. Sa susunod na buwan na lang po yung sa inyo. Anak. Okay lang po, Mama. Mas mahirap po kung mapuputulan po tayo ng kuryente. Salamat talaga ha. Wala po yun. Mahina lang talaga ngayon yung kita ng sari-sari store ko dyan eh. Okay lang po. Eh baka wala ka ng pera. Meron pa po, Ma. Salamat ulit. Bukas na bukas magbabayad si nanay ha. Tsaka, ito po. Eh ano to? Yema cake. Di ba, paborito niyo po yan? Aba Nika, parang ang dami mo yatang pera ngayon na. Hindi po ako yung bumili niyan. Saan galing to? Kay Efren po. Mama naman. Anak, humanap ka na lang ng ibang lalaki. Marami pa dyan, maniwala ka. Mahal ko po si Efren, Ma. Mahal niya rin po ako. Kaya Mama, wag niyo na pong sungitan yung boyfriend ko. Hindi ko sinusungitan yung boyfriend mo. Ang akin lang, marami pang ibang lalaki dyan na mas bagay sa iyo. Ganun na din po yun. Nika, iniisip ko lang naman yung ikakabuti mo. Siyempre gusto kong magkaroon ka ng magandang kinabukasan. At pangarap ko rin magkaroon ka ng masayang pamilya. Anak, sa totoo lang hindi ko nakikitang kayang ibigay sa iyo yun ng boyfriend mo. Ano? Nakabayad na ba kayo ng kuryente? Oo, salamat dun sa perang pinahiram mo, ha? Wala yun. Basta Nika, kapag may problema, sabihin mo lang agad sa akin ha. Nakakahiya kasi boyfriend kita, Efren. Hindi naman tamang inuutangan kita, di ba? Wala namang masama doon. Nagkataon lang din na may extra akong pera, kaya ayun, may naibigay ako sa'yo. Promise, babayaran kita, ha? Nika, wag mo nang isipin yun. Ang mahalaga, nakabayad kayo. May opening ba dyan sa call center na pinagtatrabahuhan mo? Bakit? Alam mo namang maliit lang yung kinikita ko sa pagsiservice crew, di ba? Gusto kong humanap ng ibang trabaho para hindi kami masyadong magipit ni Mama. Hindi ako sigurado pero sige. Sasabihan kita kapag may opening ha. Tingin mo ba makakapasa ako? Hindi naman ako magaling mag-English eh. Ako din naman, hindi magaling mag-English. Pero may training naman kaya subukan mo. Wala namang mawawala eh. Sige, gagalingan ko para makabayad na agad ako sa mga utang ko sa'yo, ha? Sabi na wag mo nang isipin yun eh. Sorry din pala, ha? Sorry saan? Kasi sinungitan ka ng mama ko. Okay lang yun. Ikaw yung nagpahiram ng pera para makabayad kami ng kuryente pero ayaw mong ipaalam sa kanya. Kasi alam kong hindi niya tatanggapin yung pera kapag nalaman niya na galing sa akin yun. Sorry kasi nahihirapan kang pakisamahan yung mama ko. Huwag mo nang isipin yun. Hindi naman ako susuko eh. Papatunayan ko sa kanya na mahal kita. I love you. I love you too. Alam mo ba, Trixie, natawa ko kay Mama. Bakit? Kasi nung isang araw, excited yun na malaman na may uwi akong yema cake.
Nagliwanag yung mga mata ni Mama nung makita niyo yung laman ng plastic. Adik naman kasi talaga si Tita Helen sa yema cake eh. Hayaan mo na. At ang nakakatawa pa doon, kunwari ayaw niya nung yema cake nung nalaman niyang galing kay Efren yun. Pero wag ka, paggising ko kinabukasan, may bawas na yung cake. Nika, hindi mo naman kasi masisisi yung mama mo kung hindi siya masyadong boto dyan sa jowa mo. Ay nako, sisermonan mo na naman ba ako? Hindi kita sinesermonan. Ilagay mo kasi yung sarili mo sa sitwasyon ng mama mo. Halimbawa, magkakaroon ka ng isang anak. Isa-isang anak ha, babae pa. Tapos, isang araw, sasabihin sa iyo ng anak mo, Mama, may boyfriend po ako. Tapos yung boyfriend ng anak mo, may 2 anak na sa ibang babae. Anong mararamdaman mo? Alam mo, hindi perpekto si Efren, okay? Wala naman akong sinabing perfecto yung boyfriend mo. Hindi rin naman siguro nag-expect yung mama mo na perfect yung boyfriend mo. Pero Nika, isipin mo ha, nagkaroon ng 2 anak si Efren sa magkaibang babae. Normal naman siguro na kabahan yung mama mo. Hanggang ngayon ba naman, ayaw mo pa rin ba sa boyfriend ko? Grabe ka sa akin oh. Hindi naman sa ayaw ko sa kanya. Yung akin lang, mag-ingat ka. Kaibigan mo ako. Ayoko mapahamak ka o malagay ka sa alanganin. Alam mo, hindi ganong klaseng lalaki si Efren. Mabait yun. Efren, kumusta na nga pala yung mga anak mo? Okay naman. Araw-araw bini-video call ko. Hindi ko naman pwedeng bisitahin palagi kasi medyo malayo. Nasaan na nga pala ulit yung 2? Yung isa nasa Nueva Ecija. Yung isa naman nasa Aklan. Hindi ka ba nahihirapan na malayo sa'yo yung mga anak mo? Mahirap pero wala naman ako magagawa. Nandito na sa Manila yung work ko. Siyempre, kailangan ko magtrabaho para masustentuhan ko yung 2. Eh, paano mo naman kinakaya? Hindi ko rin alam kung paano eh. Basta nagtitipid ako. Hindi muna ako gumagastos sa mga luho. Tapos pagkatanggap ko ng sweldo, padala agad doon sa mga bata. Ganun. Tinutulungan ka ba nung nanay ng mga anak mo? Oo, kahit na hindi naging successful yung mga naging relasyon namin, maayos naman yung usapan namin. Hati kami pagdating sa mga gastusin ng mga bata. Kaya so far, okay naman. Nakakayanan ko pa naman. Kaya dapat matuto ka na dyan sa mga pagkakamali mo, ha? Opo, okay na ako sa 2 pagkakamali. Hindi ko na po susundan yun. Mama, may bad news po ako sa inyo. Ano yun? Magre-resign na po ako sa trabaho ko. Ha? Eh bakit? Magre-resign na po ako kasi sa isang buwan, magsisimula na po ako magtrabaho sa call center. Talaga anak? Opo, natanggap po ako. Ay, Diyos ko, salamat naman. Mas malaki na yung sweldo ko, Mama. Hindi na tayo magigipit ng sobra. Talaga? Naku, salamat po Diyos ko. Pero teka anak, kaya mo ba talagang magpanggabi? Opo, kaya ko po. Eh baka naman hindi kayanin ng katawan mo yung gano'n. Kaya ko po. Wag po kayo mag-alala. Sige, sandali lang. Mamamalengke lang ako ha at bibili lang ako ng sahog. Ipagluluto kita ng spaghetti para makapag-celebrate naman tayong 2 ha. Wag na po, Mama. Naku, gastos lang po yun Hayaan mo na eh. anak. Pasalamat na rin natin yun sa Diyos kasi malaking biyaya yung binigay niya sa iyo. Natanggap po ako kasi tinulungan po ako ni Efren. Ano? Tinulungan niya po ako. Pinagtsagaan niya akong turuan para makapasa ako dun sa training ko. Sabi mo sa akin noon anak sa ibang call center ka mag-a-apply, di ba? Eh, yun naman po talaga yung una kong plano, Ma. Pero hindi po ko nakapasa eh. Ang dami ko na pong pinasahan, laging nire-reject yung application ko. Kaya ayun, nag-apply po ako dun sa call center na pinagtatrabahuhan ni Efren. Nika, hindi ka talaga marunong makinig sa akin. Ma, wala naman po masama kung magiging magka-workmate po kami ni Efren. Natatakot lang ako anak na baka kung anong mangyari sa'yo. Mama, hindi po ako mabubuntis. Hindi po ganong klase yung relasyon namin ni Efren. Natatakot lang naman ako na anak baka malagay sa sitwasyon na alanganin. Wala pong mangyayari sa akin, Ma. Mabait po si Efren. Aaminin ko po, nagkamali po siya noon pero nagbago na po si Efren. Sige nga,
Paano mo nasabing nagbago na? 2 beses nga siya nagkaanak sa magkaibang babae. Noon pa po yun. Pinagsisihan niya na po yung kalokohang ginawa niya noon. Saka di ba nga po sinusuportahan niya na po yung mga anak niya? Di mo nga alam kung totoo yung mga sinasabi niya. Totoo pong nagkamali po si Efren. Hindi ko po itatanggi yun pero nagbago na po siya. Di ko alam, anak. Hindi ko talaga nakikita yung mga pagbabagong sinasabi mo. Bigyan niyo po kasi siya ng chance para makita niyo po, ma. Mabait po si Efren. Responsable. Bigyan niyo lang po siya ng chance. Sigurado po akong makikita niyo rin yung mga nakikita ko sa kanya. Oh, anong sabi sa'yo ng mama mo? Nag-aalala lang naman. Pero gano'n naman talaga yun eh. May pagka-paranoid. Basta, Nika, hindi ako susuko. Kahit anong sabihin sa akin ng mama mo, hindi kita susukuan. Bolero. Hindi ka naniniwala? Joke lang. Siyempre naniniwala ako sa'yo. Salamat ulit sa tulong mo ha. Kundi dahil sa'yo, malamang hindi naman ako natanggap. Wala naman ako masyadong naitulong. Nakapasok ka kasi qualified ka. Hindi ah. Hindi naman ako magaling mag-English eh. Pero nakapasa ako kasi tinulungan mo ko. Konti lang naman yung naitulong ko. Nakapasa ka kasi tinulungan mo yung sarili mo. Basta, salamat pa rin ha. Wala yun. Sana dumating na yung panahon na hindi na judgmental yung mama ko, no? Tsaka yung best friend ko. Paano judgmental? Eh di ba nasabi ko na sa'yo dati? Alam mo yun, hindi sila naniniwalang seryoso ka sa akin. Feeling nila lolokohin mo lang rin ako tulad ng mga ginawa mo dun sa mga past relationships mo. Tingin mo ba lolokohin kita? Hindi. Bakit? Lolokohin mo ba ako? Hindi. Pero ikaw na lang yung mag-adjust ha. Kasi tanggap ko naman nagago ako noon. Marami talaga akong nagawang kabulastugan kaya hindi nakakagulat na ganun yung tingin nila sa akin. Ayoko lang naman na ganun yung tingin nila sa'yo eh. Gusto ko rin matanggap ka nila para maayos na ang lahat. Ang sarap kaya sa pakiramdam na tanggap ng family mo tsaka ng mga kaibigan mo yung karelasyon mo. Hayaan mo. Darating din tayo dyan. Huwag natin silang madaliin. Magandang gabi po. Nandyan po ba si Nika? Naliligo, bakit? Susunduin ko po sana. Bakit saan kayo pupunta? Nagyaya po kasi siyang manood ng sine. Efren, dediretsohin na kita. Hindi kita gusto para sa anak ko. Handa ko pong patunayan yung sarili ko sa inyo. Seryoso po ako kay Nika. Yung pagiging seryoso, madali yang sabihin. Pero mahirap gawin. Mahirap patunayan. Huwag po kayo mag-alala. Hindi ko po sasaktan yung anak niyo. Isa lang naman yung paraan para hindi mo talaga masaktan yung anak ko eh. Hindi ko po talaga siya sasaktan. Makipaghiwalay ka sa anak ko. Mahal ko po si Nika. Kung talagang mahal mo siya, hihiwalayan mo yung anak ko. Maliwanag ba? Ano? Sumagot ka. Naririnig mo ba ako, ha? Opo. Itigil nyo na yung relasyon na yan. Walang mapapala sa'yo yung anak ko. Mama, dumating na po ba si Efren? Pinaalis ko na. Ha? Bakit naman po? Nika, alam kong alam mo na yung sagot dyan sa tanong mo. Alam ko po pero hindi ko po kayo maintindihan kung bakit ayaw niyo po kay Efren. Pinaalis ko na nga. Sinabihan ko ring makipaghiwalay na siya sa'yo. Mama naman! Bakit niyo naman po sinabi yun kay Efren? Bakit? Kanino ko ba dapat sabihin, ha? Nika, sinabihan na kitang maghanap ka na lang ng ibang lalaki. Nakinig ka ba sa akin? Di ba hindi naman? Kaya si Efren na lang yung kinausap ko. Hindi niyo po dapat sinabi yun sa kanya, Ma. Man, hanggang ngayon ba nabubulagan ka pa rin sa nararamdaman mo, ha? Mama, mahal ko po si Efren. Sige, pagpalagay na nating mahal mo siya, anak. Pagpalagay na nating totoo yung pag-ibig na nararamdaman mo. Pero anak, sigurado ka bang mahal ka rin talaga ni Efren, ha? Mahal po ako ni Efren, Ma. Paano mo nasabi? Mahal niya po ako. Paano mo nga nasabing totoong mahal ka niya? Kasi sinabi niya sa'yong mahal ka niya? Dahil sinabi niya sa'yong mahal ka niya, naniwala ka naman agad.
Walang mararating tong usapan natin, Ma. Nika, makinig ka naman sa akin. Niloloko ka lang nung lalaking yun eh. Mama, pwede po bang kayo yung makinig sa akin? Mahal po ako ni Efren. Paulit-ulit ko pong sinasabi sa inyo yan. Pero mas pinipili niyong hindi makinig. Alam kong sinasabi mo sa akin na mahal ka niya. Pero hindi ako naniniwala sa sinasabi niya kasi sinungaling siya. Sa tingin mo ba, Nika, ikaw lang yung sinabihan niyang mahal niya, ha? Sa tingin mo ba, hindi niya rin sinabi dun sa mga babaeng binuntis niya yon, ha? Mama, tama na! Huwag niyo naman pong husgahan ng ganyan yung boyfriend ko. Nika, wag mo kong pinagtataasan ng boses. Kasi mama, ayaw niyo pong makinig sa akin. Hindi ako lolokohin ni Efren. Oo! Bakit yung nakaraan niya? May mga pagkakamali siyang nagawa pero nagsisisi na po siya, Huwag kang Mama. sumigaw! Hindi ko po kasi kayo maintindihan eh. Ikaw yung hindi ko maintindihan! Nika! Sandali lang, Nika! Bumalik ka dito! Kinakausap pa kita! Nika! Bumalik ka dito! Efren, sorry dun sa mga nasabi sa'yo ni Mama. Okay lang yun. Di ba sabi ko naman sa'yo, tayo na lang ang umintindi sa mama mo. Nag-aalala lang yun sa'yo. Gusto mo na bang makipaghiwalay sa akin? Ano? Maintindihan ko kung makikipaghiwalay ka na sa akin. Hindi ako makikipaghiwalay sa'yo. Huwag mong isipin yan. Nakakainis lang kasi ayaw makinig sa akin ni Mama eh. Puro takot, puro pag-aalala yung inuuna niya. Wala ba siyang tiwala sa akin na alam ko kung ano yung tama sa mali? Hayaan mo na. Intindihin mo na lang yung mama mo. Sinusubukan ko naman eh. Pero sobra yung ginawa niya. Hindi tamang sabihan kanyang makipaghiwalay na sa akin. Pinapangunahan niya yung relasyon natin. Hindi tama yun. Andun na ako. Siguro nga hindi tama yung ginawa ng mama mo. Pero Nika, ikaw lang yung iniisip ng mama mo. Kaya nasabi niya yun. Kaya intindihin mo na lang yung mama mo, ha? Maayos naman yung relasyon natin eh. Siya lang yung magulo dito. Tama na yan. Mama mo yun. Ikaw na lang ang umintindi, okay? Paulit-ulit kong sasabihin sa'yo to, ha? Mama mo yon. Ayaw niya lang na mapahama ka kaya ganun na lang ka-protective yun sa'yo. Hello? Nag-iisang anak ka kaya unika iha pa. Kaya ganun yun kahigpit sa'yo. Ewan ko. Sobra na eh. Tapos, alam rin naman natin yung past ni Efren. Dalawang magkaibang babae yung nabuntis niya. Parehas panganay. Kaya naiintindihan ko kung saan nanggagaling yung mama mo. Trixie, alam pong hindi mo rin gusto si Efren pero nagbago na nga siya. Nagpapasalamat ako sa'yo kasi iniintindi mo kung bakit hindi ko gusto yung boyfriend mo. Tulad ng mama mo. Nag-aalala lang ako sa'yo. Ayoko namang masaktan ka ng dahil lang sa isang lalaki, di ba? Ay, parehas na parehas kayo ni Mama. Kaya ikaw na lang yung magsusorry sa mama mo. Ha? At bakit ako? Siya tong judgmental. Mag-sorry ka na para matapos na to. Wala naman akong kasalanan eh. Sabi mo, di ba, napagtaasan mo ng boses yung mama mo? Oo, pero ayaw niya kasing makinig sa akin. Kahit ayaw niya makinig sa'yo, hindi mo pa rin dapat pinagtaasan ng boses mo yung mama mo. Kasi nga, nanay mo yon. Kaya, sige na. Sa ayaw mo at sa gusto, mag-sorry ka na. Ma? Mama? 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 Nasaan na ba yun? Ma? Mama? Diyos ko po! Mama! Mama! Ma! Gumising po kayo! Ma! Ma! Diyos ko po! Mama!
Dok, ano po bang nangyari? Based po dun sa imaging studies na ginawa namin, may ruptured aneurysm po ang nanay ninyo. Ano po yun, Dok? Sa aneurysm po, parang lumulobo yung ugat ng isang tao. Sa kaso po ng nanay ninyo, lumobo po yung ugat sa utak niya. Hindi na po nakayanan ng ugat yung paglobo kaya nag-rupture na o pumutok yung ugat sa utak ng nanay mo. Diyos ko. I-stabilize lang po natin ang vital signs ng pasyente. Kapag okay na po, kailangan po naming maoperahan yung nanay ninyo para po maremedyohan yung pumutok na ugat. Diyos ko. Mama. Nakausap ko na yung mga katrabaho natin dun sa call center. Sabi ng mga big boss, magpapaabot daw sila ng financial assistance para matulungan yung mama mo. Salamat, Efren, Sabi rin ng nanay ko, nakausap niya na daw yung kumpare niya dun sa NGO na tumutulong sa mga na-hospital na pasyente na hindi kayang bayaran yung mga expenses. Lalo na kapag emergency yung kondisyon ng pasyente. Sila na daw yung bahala sa operasyon ng mama mo. Talaga? Oo, bukas pupunta raw sila para makipag-coordinate sa'yo at saka sa ospital. Diyos ko po, salamat. Salamat po. Tama na. Huwag ka na umiyak. Salamat. Malalampasan mo to. Basta, magpakatatag ka lang para sa mama mo. Ha? Salamat, Efren. Salamat. Tahan na. Tama na yung pag-iyak ha. Salamat, Efren. Salamat. Kumusta na si Tita Helen? Ayun, successful naman yung naging operation niya. Naayos na yung pumutok na ugat sa utak ni Mama. Diyos ko, Lord. Salamat po. Salamat talaga. Malaki din yung pasalamat ko kay Efren. Siya lahat yung nag-asikaso dun sa mga bayarin sa operasyon ni Mama. Kung wala siya, hindi ko alam yung gagawin ko. Okay, baka mamayang gabi dadaan ulit ako. Bibisitahin ko si Tita. Sige. Anong food ang gusto mong dalhin ko? Wag na, okay lang kami dun. Basta, magdadala pa rin ako. Ikaw ba? Saan ka ba pupunta? Dito pa kita nakasalubong. Uuwi lang ako sandali. Kukuha ko ng damit pamalit. Mag-isa lang ba si Tita Helen sa ospital? Hindi, andun si Efren. Siya daw muna yung magbabantay dun. Okay lang po ba kayo? Mama, may masakit po ba sa inyo? Wala naman. Medyo nahihilo lang ako. Gusto niyo po bang tawagin ko yung doktor? Okay lang naman ako. Sigurado po ba kayo? Okay lang ako. Hindi ko lang maintindihan kung bakit nangyari sa akin to eh. Kahit din po yung mga doktor, hindi po nila maipaliwanag kung bakit kayo nagkaroon ng brain aneurysm. Normal naman daw po yung BP nyo. Wala naman daw po kayong ibang sakit. Kaya nga nagtataka rin ako eh. Huwag na po kayo masyadong mag-isip, Ma. Baka mamaya kung ano pong mangyayari sa inyo eh. Mika, hawakan mo nga ulit yung paa ko. Magpahinga na po kayo. Sige na, hawakan mo ulit. Baka bumalik na yung pakiramdam. Pero Mama... Sige na, hawakan mo ulit. Hindi ko lang maabot eh. Hindi ko pa kasi maramdaman yung dalawang binti ko. Kaka-opera lang po kasi sa utak nyo. Hayaan po natin gumaling muna yung opera. Babalik din po yan. Bakit pa kasi nangyari to? Nung bumutok po yung ugat sa utak ng nanay ninyo, may mga parte po ng brain na na-damage o naapektuhan.
Ayun yung dahilan kung bakit walang pakiramdam yung mga binti ng pasyente. Ano po bang dapat gawin para bumalik yung pakiramdam ng binti ng mama ko, Dok? Pwede po siyang mag-therapy para hindi tuluyang manghina yung mga buto at muscles ng binti niya. Eh yung sa paglalakad po ng mama ko. Yung sa kakayahang makalakad ulit, sa totoo lang po, hindi ko pa po masasabi sa ngayon kung may babalik pa natin agad yung dati. Iuuwi niyo na sa bahay si Tita Helen. Oo, pero babalik-balik pa rin kami para sa check-up tsaka sa therapy. Ang mahalaga, pwede nang umuwi. Ibig sabihin, mas stable na yung kondisyon tita. Kaya lang namumblema ako kung sino magbabantay kay mama eh. Hindi naman pwedeng iwan ko si mama kapag papasok ako sa trabaho, di ba? Panggabi ako pero mahirap pa din na walang kasama si mama. Hindi rin naman pwedeng ibilin lagi si mama sa kapitbahay. Sige, Nika. Kapag day off ko, tutulong akong magbantay sa mama mo. Salamat ha. Naisip ko nga rin mag-resign na lang para mabantayan ko si mama. Kaya lang kung magre-resign ako, saan kami kukuha ng panggastos araw-araw? Kinausap ko na yung boss ko sa department namin. May day shift, tsaka may night shift. Sabi ko dun sa boss ko kung pwedeng ilipat ako sa day shift para sa gabi, ako na lang muna magbabantay sa mama mo. Ano? Ako na muna magbabantay, kesa naman mag-resign ka. Ako na lang muna magbabantay sa mama mo hanggat hindi pa siya nakarecover. Pero Efren, Wala na kasi akong maisip na ibang pwede pa natin gawin. Hindi mo pwedeng iwan mag-isa yung mama mo. Kaya ayun, kapag nalipat na ako sa day shift, ako magbabantay sa kanya sa gabi habang nag-work ka. ayoko. Sige, may iba ka pa bang naisip na pwede natin gawin? Ano? Basta ayoko, nakakahiya sa'yo. Huwag ka nang mahiya. Tsaka pansamantala lang naman hanggat hindi nakaka-recover yung mama mo. Kumain na po kayo. Ayoko. Ma'am Helen, kailangan niyo pong kumain. Busog nga ako. Bakit ba ang kulit mo, ha? Kailangan niyo pong kumain para makarecover po kayo kagad. Para ano? Para hindi na ako pabigat sa'yo. Hindi po kayo pabigat sa akin. At bakit? Kanina ako pabigat, ha? Sa anak ko. Yun ba yung gusto mong sabihin at palabasin, ha? Wala po akong gustong sabihin na ganun. Efren, bakit mo ba to ginagawa? Sige na po, kumain na po kayo. Eh di ba sabi ko naman sa inyo na kaya ko yung sarili ko, ha? Kaya sige na, umalis ka na! Hindi po. Sabi ko po kay Nika, ako pong magbabantay sa inyo. Efren, sa tingin mo ba talaga magugustuhan kita sa pagpapakaanghel mo dito sa bahay ko, ha? Mas nabubuisit ako kapag nakikita ko yung pagmumukha mo, kaya umalis ka na! Pansamantala lang naman po ito. Kapag nakarecover na kayo, hindi ko na po kayo babantayan. Kaya damihan niyo na po yung kain para gumaling kayo kagad. Mga binti ko lang yung hindi gumagana. Siguro nga hindi ako nakakalakad. Pero gumagana pa yung utak ko. Kaya kahit anong gawin mo, hindi mabubura yung pagdududa ko sa'yo. Okay lang po. Hindi ko po hinihiling sa inyo na tanggapin niyo ako pero sana po palakasin niyo kagad yung katawan niyo para makarecover. Umalis ka na nga! Kahit anong gawin mo, Efren, hindi kita matatanggap! Okay na po sa akin yun. Pero sana gumaling na po kayo kaagad kasi kapag magaling na kayo, panigurado, magiging masaya po si Nika. Na mahal po kayo ng anak niyo. Tumahimik ka! Kabisado ko yung mga likaw ng bituka ng taong kagaya mo! Sige na po. Kumain na po kayo. Makinig ka sa akin. Pinalaki ko ng maayos yung anak ko. Iginapang ko yung pag-aaral niya hanggang sa makakaya ko. Kaya lahat gagawin ko para protektahan siya sa mga kagaya mo! Umalis ka na dito! Mama, ano naman ba to? Nika, pwede ba palisin mo na tong taong tong sa harapan ko? Ano po bang nangyayari? Kanina pa ayaw kumain.
Hindi naman pwedeng hindi uminom ng gamot nang walang laman yung tiyan. Sige, ako na lang magpapakain. Salamat. Babalik na lang ako mamayang gabi ha. Salamat ha. Tsaka, sorry. Sorry, Efren. Okay lang. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Always your number one SM radio station.